What's up mga pre, ako ang inyong host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at mga unboxings. Ngayon titignan natin ang isang M.2 SSD from Transcend. Ito ang M.2 S820S SSD. Ang Transcend MTS820S SSD ay isang SATA SSD na may M.2 form factor na available sa sizes ng 120GB, 240GB at 480GB. Pero ang re-reviewin natin ngayon ay ang 240GB variant. Lahat ng Transcend MTS820 SSD nila ay may 3 years warranty. Ang SSD na ito ay meron 3D NAND Flash TLC memory by Micron at naka-silicone motion SM2258XT SSD controller din ito. May advertised sequential speed naman ito na 560 MB per second sa read at 510 MB per second sa write. Malalaman natin kung accurate yan mamaya sa benchmark. Sa dimensions naman ng product na ito, meron itong length na 80mm, width na 22mm at height na 3.5mm. May weight naman ito na 8 grams. So tignan naman natin ang mga kasamang items pag binili nyo ang product na ito. Bukod sa mismong SSD, meron itong Transcend brochure para sa iba pa nilang mga products at ang warranty card. So bago tayo pumunta sa benchmark, ito ang ginamit naming test bench para sa review na ito. Unahin muna natin sa boot time. Makikita nyo na may boot speed ito na 18.44 seconds sa normal boot, which is kasing bilis ng isang SATA 2.5-inch SSD. Sa temperature naman, may idle temps ito na 51 degrees Celsius at max load na 68 degrees Celsius. Sa Crystal Disk Mark naman, nakakuha tayo ng almost the same speed na ina-advertise ng Transcend para sa variant na ito. Overall, decent ang speeds ng sequential at 4K read and write nito. Ito ang comparison para sa isang HDD. So pumunta tayo sa pros and cons ng product na ito. Unahin muna natin sa pros. So unang-unang masasabi ko is yung kanyang performance. Pagdating naman sa read and write speed sa sequential and 4K, okay na okay naman yung speed niya. And also na-hit niya yung advertised speed dun sa product na ito. Kasi ina-advertise nila 550 Mbps, hindi naman lumalayo yung sa ating benchmark. So okay na okay rin itong pamalit sa isang hard drive, syempre kasi isa tong SSD. Kung naghahanap kayo ng mas mabilis sa hard drive at gusto nyo yung small form factor lang dahil hindi na, sa tingin natin, hindi nakakasya yung SATA sa case nyo pero merong M.2 sa motherboard nyo, okay na option to. Kasi yun nga, pwede nyo lagyan siya ng OS o di kaya gawin nyo siyang library ng mga games nyo para bumilis yung boot time ng OS nyo o di kaya bumilis yung mga loading screens sa mga games na nilalaro nyo. So sa cons naman, actually isa lang ang cons ko para sa product na ito, which is yung kanyang packaging. Actually, nung pagkabukas ko sa package niya, katulad ng pinakita ko sa inyo kanina, tinadtad lang tayo ng brochure ni Transcend and also ang kasama lang niya is yung warranty card bukod sa mismong SSD. So sana naglagay man lang sila ng screw para sa M.2 kasi baka yung iba sa inyo hindi ma-mount to, baka nawala nyo na yung box ng motherboard nyo na merong M.2 screw, kaya hindi nyo na malalagay ang M.2 na to. Sana naglagay man sila ng additional screw or ng M.2 screw sa packaging ito pero wala. And also, sana meron rin siyang parang ginagawa ni Crucial, yung Acronis license ng software. Sana may mga ganung additional man lang sila nilagay sa package or sa product na ito. Pero maliit lang naman na cons yun kasi syempre okay pa rin naman yung SSD and also meron naman silang sariling software na madadownload nyo sa website nila. So dyan natatapos ang ating review para sa MTS820S SSD by Transcend. Kung nagustuhan nyo itong video na ito, i-like nyo. Kung hindi naman, i-dislike. At huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Kung may mga tanong kayo, comment, suggestions, huwag kayong mahiyang mag-comment sa comment section sa baba. At may mga sasagot naman ng mga pre dyan. Kaya kung tapos nyo na yung like, dislike, subscribe, comment, maraming salamat mga pre at see you on the next episode.